Sino na takatungtong natin kabintan? Manang, badim liplipatan ni pasarabo ka? Manang? Mukong? Sigurado ni Maria di katungtong na. Tara gawit sunan. Size 7 nga sapatos manang, badim liplipatan. Sana all size 7. Sak size 30 Maria. Malagip na kumamon. Siyang baliktad mo gayam. Nagimas tibiyag mong bintaw. Ako pa'y nag-ubram. Kadmot talang kamot na pong, siya pa'y nagaramid na rin daw. Ukis ti sa bambintong di naman katkatawan. Sino takatungtong mo ya? Ni Manang nga pong. Katkatungtong gayam. Di mo pa'y pakatungtong ganyak nan. Takatungtungan. Hello? Apok? Nidip na mo. Hinidop na pong nagtagari kayong tumay. Oh, may pinagbaliwat ang iti mga agapo. Mutalang na pala. Papay, niya nagtungtungan yung kinimanang mo. Agawid ka na suna na pong. Anong nga ro nagawid? Surprise ka na pong. Mayat tapukis mo pong Nabiyag pa yung nagpukisan niya mapang. Ukis ti sa bamobing. Nagaduma papansin mo kanya ka. Tuba di kayo pansinin, makaungot kayo. Tatanga pinansin kayo, makaungot kayo latta. Nagkadulagat ang bamobing niya. Madi mo bagbagang sa mga ni manang mo. Baka mamuan ni Andres sinibaka ganyan may daman tuya. Sigurado kayo mga gawid ni Maria. Gusto mo rin baga na kanya airport. Padi kayo madanagan na pong, arat tuyak mo. Padi mo barakanyak ni Bakan Andres. Ukis ti sa bamobing. Baka no dati na, kumyapot kan tumanay. Dati adi ako, tatakon nataytaya ka kunnay. Nataytaya ka kinibakan, kahit mo pitik-pitik ka kaya na. Ukis ti sa bam, nagsakit mo. Sige, pitik-pitikin bintong. Gano'n ko mamatis agaw. Oh no! Sampul lang mo tapong, kasi ti mangyari kanya no napandat to. Las tulat natin mo binga. Di pa na nagbaliw. Ni, sila nagsasawa po ka. Ang mo tapong, guni-gunim lang adi apong. Di nagsasawa. Isa sa baka ng alakayo na pigsapay na pinagdungog na. Nang nasa yung baga. Eh, imba kanya mapaka. Hindi mo bagbaga sa mga ni manang mo. Narigatayin. Una pong, ang pinagkulit ka na pong, mapangkay man lang diunugan. Nay, ay imbaga ka. Di mo lipatan. Una pong, nagkulit ka. Oh no! Ayos. O, dila kalit. Kalit. Argo. Kisi sa bamo. Argo. Oh no! Sawa na bintang Apay na, Jay. Okay sa Manong Andres, hindi ako kamtoy. Apong, aratin Manong Andres. Apong, bilisan. Apong, partakam rumorita. Apong, partakam. Pagpayt ka niya. Partakam, Apong. Ay na ta. Dinay, kartaray nay. Kisti sa bam, di naklukluk ko na. Nakita ko na, ang piluklukong kaya. Naburak na pita halo black nay. Oh no! Kisti sa bahan ng Andresay, kay sunang halo black na. Apa na pa'y binuaw? Atoy na Apong, baka nanggag na nagawid ni Maria. Matik ajay na, ajay pa ko nagpigsat ti pinagdingag na ajay. Sa bagay sika lang mo ti palang. Kisti sa bam, nyaman tayar arasa asbutan. Adaya, awam mo ito. Kasano ti pamayan tatata, namuan na ni Manong Andresay. Kisi kati ng ibang tatay nga si kati bala, tapos siyak ti dabagan. Alangan na may sak, duwa dagi jay, duwa tamot lang Kaya niya tilabang ko jay, amo mga lalakayan ako. Kayang pa Apong, nagubing pa ito churam ni, nagsairo pa ito focus mo ni Apong. Kisti sa bam ngobeng, bahala ka ditan. Oh no! Titikon ko na ako, agsubliadi, duwadan to ni Bakan. Talaga, pagpalungan na kita, kinagpatik sa mga oh, lalangin yung mata, nakapakuha ko kayong may. Talaga. Na kayo mong kipasa. Nabanan na nga tani baa. Amo di balay daw. Ang kay maubra. Aga-aga naman nagtatambay nito.
Hoy, Dem! Wala ka bang trabaho ngayon? Wala. Wala si Purman Baak. Hindi ko alam kung saan pumunta. Okay. Ikaw, saan ka pupunta? Sa barangay, may tatanungin lang sana ako kay Kapitan. Mercedes, lalo kang gumaganda ah. Huwag mo nga akong binubola. Mercedes, tumalikod ka para ayusin ko yung book mo. Dems, kailan ulit tayo lalabas? Mag-iipon pa ako. Medyo matumal ngayon eh. Aasahan ko yun ah. Si Baak Kasi, dati arami din tanong maminsan. Taman, nirami din ta. Aji, lababo ni Mildred, barado ka no. Okay. Taman, pagkukartama na yun. Mercedes, may pangdi na tayo. Hindi ta pa'y natrab-trabaho, pagkagastusan man nata bagbaga mo. Kaya nga, ikaw naman, excited ka naman, Dems. Sa atim to adyo medya, medyo nasihila na dyan patrabaho dyan. Woy, sakbala, ininayado. Okay. Tsaka JCR ni pare Kanor, barado ka no. Pagkatrabaho naman eh. Trabawon tayo pagkakita na yun, sayangin mo siya yun. Si ganto ti mang trabaho na sa isurok kulatan mo kasanot ti kamayam. Siguro, isurong kanya kamamin Hoy, Dems, ayusin mo yung trabaho mo ah, para ikaw yung laging kunin. Ta kayo, ta dapat ti papanak. Sika ang alaw na ganun na, baka tunong awising ka kay Bartik kan tumanin na. Woy! Maganda ata yung aura ni Baak ngayon ah. Hindi mo siya kausap eh. Oo, kasi hindi siya nire-reklamo. Sa tingin mo, Dems, makakapag-asawa pa kayo si Baak? Sa tingin ko hindi na, kasi minipos na yun. Sayang naman yung lahi niya. Talaga sayang damay ka niya, dinamok kaya. Ba't kaya ganun siya? Ewan ko buhay niya yun, bakit ko siya papakialaman? Baka nai-stress siya sa mga babae kaya siya ganun. Ay, may stress, ang tunay problema na, tarakok lang ko ng babae. Sa bagay, may nakita nga akong babae nagkagusto sa kanya. Maganda, mayaman, maganda rin ang trabaho. Hindi niya nga pinatulan. Mercedes, saan mo nakita yung babae? Sa bahay nila, nung napadaan ako, nakita ko babae doon, naka 4 wheels. Nako, delikado ko rin baka sumurot ni Bakye, baka bigla sunag pukaw. Pero sa tingin ko, hindi niya din papatulan yun kasi simple lang yung type niya. Madilim lang ang mua, baka bigla pikutin na ajay. Sige, Dems, pupunta pa ako sa barangay, may itatanong pa ako kay Kapitan. Sige,